Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning! I'm back. It's been a while. And alam nyo, sobrang nanibago talaga ako. As in, sobra. Hindi naman ako like nagva-vlog araw-araw. Pero, nag-i-edit ako halos araw-araw. And for the past week, was it a week? Walang edit talaga. As in, yung laptop ko, guys, naka-ano lang doon, naka-store lang doon. I had a good rest and thank you so much. As in, sobrang salamat sa mga nagko-comment sa videos, nagko-comment sa mga Instagram photos, nagbe-message sa akin sa Instagram. I miss you guys as well. As in, araw-araw nakaka-receive ako ng message na miss ko na yung vlog mo. And alam nyo ba, yung last video ko nga, yung sabi ko magpapahinga ako. Nung dumating siya na naging 2 days ago, parang sobrang tagal na kasi na naging 2 days ago siya, na wala pa din kasunod na video. So sabi ko, my gosh, ito na talaga, totoo talaga, nagpapahinga talaga ako. It has been a really productive, relaxing week. Hindi ko sure kung sobrang relaxing siya para sa iba. It was productive. I started to work on my tax paperwork kasi hindi pa namin nagawa yung tax namin for 2018-2019 financial year. So I started that. I was a bit hectic kasi sobrang daming paperworks ko kailangan gawin. Hindi pa din ako tapos doon, but I will get there. At least parang na-segregate ko na yung mga churva-churva ek-ek. I did some puzzles in between as well. So, sobrang dami na naming puzzles. It's everywhere sa bahay. As in, everywhere. So, how many puzzles do I have here? I have 1, 2, 3 puzzles. So, yung pinakamalaki so far na tapos na is nandyan. And I have 2 right there. Yung maliliit na nabili natin sa Korea. Like, seriously, puzzles everywhere. And magulo yung bahay kasi bukas pa ako maglilinis dito sa area na to. Kasi si Mace, darating siya sa Sabado. I'm so excited. Ito yung isa sa mga puzzle. Ito yung $1 na nabili ko sa Big W. Nabili namin sa Big W. If you guys followed me on Instagram, you saw that because I did a little haul there. And ito, I'm still working on it. I don't think I will finish this before dumating si Miss kasi it is hard. Akala ko pa naman, madali siya. So I got this we got this sa Meijer. Kasi nung pahinga na talaga ako, naubusan na ako ng puzzles. So sabi ni Dan, bili tayo ng more puzzles para meron nga akong, you know, abubutitihin. Ano yun? Ano butete? Ano ba yung term na yun? Basta meron akong alam nyo yung word pero hindi ko siya alam. So pasensya na. Abububututin? Ano ba yun? Anyway, hindi ko alam. We got this as well, na hindi ko pa siya na-open kasi I'm still working on that one. Ito yung sa Greece. So nice, right? And I-mention ko sa isa sa mga vlogs ko na naghahanap si Dan ng puzzle na like something to do with New York. And this one, it has like the stuff that we like, so New York. And I started decluttering, which I'm really happy about. Like, alam niyo naman, mahilig ako mag-declutter. Ngayon, parang ano siya, I'm getting my closet ready for spring and summer. I'm wearing a t-shirt, and it's not that cold today. Kasi parang kakastart pa lang ng spring, medyo may mga araw na malamig pa din. So, we're still wearing like, you know, long sleeve shirts and stuff. Pero today is a nice day, and I think I'm gonna get my nails done today as well because it is Thursday. I'm gonna text Lyra kasi sabay na kami nagpapa-nails, diba guys? Punta na ako dun sa ano. Text ko siya kasi late night ngayon eh. So magkuklose sila ng late. Pa-nails tayo, day. Now, I'm just gonna say this because wala akong mga stock na videos. Like this video, it will be up either tonight or tomorrow because wala na ako nakastock na video. We might not have videos every single day, but it will still be the same schedule, 7:30 p.m. Philippines time. So kung may video man ako, I will work on it as soon as I can. I'm not gonna pressure myself and say, oh my gosh, I need a video every single day kasi wala akong nakastock na videos. And kapag sinabi ng mister na pahinga na, wala nang computer, wala na talagang computer. Hindi natin siya pwedeng suwayin kasi baka tayo ay joke lang. Hindi niya yung ginagawa. Joke lang yan. Anyway, nag-reply si Lyra. Sige dahil, tamang-tama. May kansi ako. Wow! So, please bear with me. Wala mo ng everyday videos. I don't wanna commit on everyday videos kasi
kapag nag-commit ako doon, wala na. Mabubuang na naman ako. Isipin ko naman, oh, I need videos every day. Kasi kapag sinabi ko na gagawin ko siya, gagawin ko talaga siya. And it's not healthy for my well-being. Before tayo pumunta sa kwarto para mapakita ko yung closet ko, gusto ko lang magpasalamat sa nag-send sa akin nito. Na-receive ko siya that Friday afternoon na I took my break. Oh, was it Friday or Saturday? Basta like, right after I uploaded the video na sabi ko magpapahinga ako, I received this in the mail. And it's from Sunny Space. I have the Sunny Studios. I think parang same lang sila ng may-ari, diba? And I really like those Sunnies kasi maliit siya. And it just fits my like frame. Charming, ganun. Feeling ko lang, fit sa akin. But, it's from Sunny Space. And wala pa akong makeup from Sunny Space kasi as you guys notice, hindi naman ako bumibili ng makeup na talaga. Kasi nasasayangan ako, hindi ko siya nagagamit. But it's good to have something new to try. This is from Junior Skin Co. Sabi niyo, hi Raze, happy birthday. You've touched a lot of people's heart. Keep doing what you're doing. So, they are Junior Skin Co. on Twitter, Instagram, and Facebook. Lilive ko siya sa description box. And she gave me these lipsticks. I've heard na magaganda daw yung lipsticks ng Sunny Space. But then again, I haven't tried any of their makeup products. So, this is good. Ayan. Ang cute ng packaging niya. It reminds me of the 3CE packaging. Yung mga very simple lang. Ooh! Hindi ko pa kasi nakita yung lipstick. Inopen ko na yung package pero hindi ko pa inopen yung lipstick itself. That's the shade Hot Sauce. Ooh, that's gonna be good for spring, summertime, people. Uy, ang ganda nito ha. Akala ko sobrang magiging dark siya. But medyo may pagkaano siya. Like dark mauve. I thought it's gonna be like va-va-voom dark. But that's smooth. That's Vicky right there. Nice! Thank you so much. I also got this package from, tingnan nyo to, Lens Circle. Ililive ko yung link nila sa description box. So these are contact lenses, guys. They asked me to pick 3 pairs of contacts and they come in these like animal print packaging. I'm just gonna show you guys each shade. So this one is Magic Color Soft Contact Lenses. Actually, lahat sila Magic Color. This one is in the shade... Oh my gosh, diyan tayo eh. Sa walang shade eh. Yan yung CM901. Sa website, meron siyang mga pangalan ng shade eh. Pero wala siya sa packaging niya. This one is the FC725. Like that. Ito naman, CH624. Ayan. Okay, kakain lang ako ng lunch, guys, ha? Kasi, magta-12 na. Tawagan ko lang din si Dan. Tanungin natin kung what time siya uuwi. Kasi pupunta tayo Kinalay. Hi, guys. I just did some household chores. Nag-laundry ako, tapos kinuha ko din, tinupi ko yung ibang mga dry na damit. And papakita ko na sa inyo sana yung declutter na nagawa ko kahapon. Kaya lang, I forgot. Mr. requested ribs. Binili niya to. Feeling ko na mali si Dan. Kasi usually yung kinakain namin pork ribs, yung binili niya, beef ribs. Pero okay lang yan. Yung ginawa ko na seasoning is mix lang nitong zesty herb. Nabigay ni Tita Sexy. And nilagyan ko siya ng brown sugar. Minix ko dito. Tapos, nirab ko lang sa 2 pieces ng ribs. And then, I'm ready to put it in the oven for 2 hours. So, as you guys can see, nirab ko siya. Gamit yung foil. Lagay ko lang siya dito. And then, ilagay natin siya sa... Lagyan ko pala ito ng tubig. Para kapag may mga tumulong na mga liquid galing sa beef, at least hindi tayo mahihirapang linisin yung ating tray. So, lalagyan ko lang siya ng tubig. Yung oven ko, naka-ready na din yan. Na-preheat ko na yan. Darating kasi si Dan in about 2 hours. And pupunta ako sa nail salon. Napagawa ko yung aking nails. So, yeah.
Lagay ko lang siya sa oven. 180, 190 degrees for about 2 hours. And then, we'll see what happens later on, guys. Alright guys, nandito na tayo sa kwarto. Papakita ko sa inyo ang progress ng aking closet. Hindi ko napakita dun sa clip na nakuha ko yung before ng aking closet. Pero this is the after. Ding, ding, ding. Tingnan nyo. Ginanyan ko siya. So, parang hindi ko sure kung ganito yung pagkatupi ni Marie Kondo. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ko siya tinutupi. Kasi meron akong mga bagong mga damit na dry na. Pero ganito yung itsura niya. At least kita ko siya lahat. Hindi siya yung naka-stack na naka-flat. Kita ko siya lahat. Yung mga pantulog ko na set, inaano ko siya, bali, tinutupi ko siya nakasama na yung kapares niya. So, ito meron siyang kapares na bottoms. Sinama ko na siya dyan para pagkuha ko, sila na dalawa yung susuotin ko. Ito may kapares din to. Yung sobrang kapal ko na na pantulog, galing Yes Style, nandyan sa likod. Kaya kailangan ko siyang i-separate kasi ang kapal niyan. Tapos nandito yung mga pang-workout ko daw, nandito yung shorts na mga pambahay. So, pantulog, pambahay, leggings, workout, ganyan. Nagkasya siya, diba guys? Noon, before ko to ginawa, yung nandito sa taas is puro pantulog lang. And kapag nilagay ko to, itong dalawa, on top of each other, wala na. Consumed na niya yung isang ganyan. 'Di ba? Ngayon na ni-roll ko siyang ganyan, bongga siya. Okay, the second one, ito medyo magulo kasi kailangan ko pa bumili ng organizer. And, nandito yung mga undergarments ko. Mga socks. Tingnan nyo, ang dami kong socks. Grabe. And then, dito, nice. O, diba? May space pa ako. Nakakaloka. Pero, when I was doing this, nagde-declutter din ako. So, I got rid of some. Pero, hindi ganun kadami yung binawas ko. Kasi nagkasya siya, guys. So, nandito lahat ng aking mga skirts and mga skirts, shorts, t-shirts, ito long sleeve to. Andito mga sleeveless na mga tops. And then dito yung mga pants at saka mga jeans. O, diba? Kita ko sila lahat. And then sa ilalim mo lang laman yan, guys. Nandito yung aking mga pang-travel. O, diba? Bongga! Ito yung hindi ko natapos. Dito ako nag-stop kahapon. Na-declutter ko na siya. So, ito na yung mga ikikip ko na mga swimwear, mga beanie, nandito, mga scarf. Kailangan ko pa siyang i-organize. Ito yung i-organize natin ngayon. Pero na-declutter ko na siya. Ito na yung mga lahat na ikikip ko. Kasi pumunta kami kinalay kahapon. And ano yun nandito? Ito hindi ko pa siya na-organize ng maayos. So, ganito yung itsura ng closet ko noon. Ito, ano na to, sobrang konti na lang nito guys. Kasi I got rid of like a lot of mga winter and fall clothes. Pero ngayon, ayusin natin yan. But yeah, ito walang laman ata. Yes, o diba? Kasi noon, yung akin, from here, yung tatlo, and then ito lahat. Dun, hanggang sa taas. Itong dalawa kay Dan. Yan. Tapos, meron pa akong mga nakahang dito. Na, yan, akin yan lahat. Kailangan ko yan i-declutter. Ito, mga kapal na hindi ko nagamit. Kailangan ko yan i-declutter. Ganyan. Pero, pakita ko sa inyo kung paano ko siya tinutupi. Ang galing kasi nakikita ko na siya lahat. Pag open ko, kita ko lahat kung ano meron ako. So, makakapili ako ng maayos. Okay, so meron tayo ditong mga nag-dry na clothes. So, meron tayo itong isang pair of jeans. Pakita ko sa inyo kung paano ko siya tinutupi. Hindi ito exactly like Marie Kondo, pero parang ganun yung style. Pero hindi ko na alam kung paano niya yung tinupi eh. Ano ko lang, kung ano lang yung nag-work sa akin, and kung ano nag-stay dun sa like patay yung position na yun, yun na lang yung ginawa ko. Pair of jeans, fina-fold ko siyang ganyan. Yung naka-expose itong ganito, para pag-fold ko, makita ko siya. And yan yung palatandaan ko na, ito yung pair of jeans ko na yun. Ganon. So, ganyan. Yung dito, pinapasok ko siya ng konti, kasi kapag hindi, lumalabas siya, and medyo nakakaano siya ng space. So, tinatakin ko siya dyan sa loob. So, depende din kung gaano kahaba yung jeans mo. Ito, nilagay ko lang siya, finold ko siya dito, and then fold ko siya once, and then here. So, naka-expose. Yang dyan na side na yan, ipapatayo ko siyang ganyan. Ito, sa pantulog ko na to, fold ko lang yan ng ganyan. Tapos ito, i-fold ko lang din siya, regular na pag-fold, ganon.
And then, ilalagay ko yung shorts dyan sa ilalim. And then, i-fold ko na lang siya. Ganun. Oh. Ayan. Yan lang, guys. Walang, like, hindi naman siya mahirap. Uy. Yung t-shirt, madali lang din siya, guys. Yun lang. Same lang nung ginawa ko kanina. Ganun lang. Tapos, fold. Ayan. Tapos, gaganyanin ko na lahat. Yun lang. So, sana ma-maintain ko siya. Feeling ko naman, ma-maintain ko eh. So, gagawin ko lang itong fold na to dun sa mga long sleeve na pinakita ko sa inyo kanina. And then, i-organize ko sila. Guys, alam nyo ba? Hindi ko na talaga alam kung ano nangyayari sa akin. Tumawag si Miss kanina. And bukas pala siya darating. All this time, akala ko Sabado siya darating. Buti na lang, tumawag siya. Tapos sabi niya, bukas. Parang sabi ko sa kanya, Sabado, ganun. May mga pinag-uusapan kami mga oras. Tapos sabi niya, ano Sabado? Friday, bukas. Sabi ko, bukas. Bukas na siya darating, guys. Hindi ko alam kung bakit all this time iniisip ko Sabado, pero bukas siya darating. So, sabi ko kay Dan, call me when you're free. Kasi alam ko na nasa appointment siya ngayon. Kasi sana wala siyang appointment bukas ng umaga. Grabe talaga. Si Dan pa naman yung remind sa akin. Oh, check mo yung sa kapatid mo kung anong oras siya darating. For some reason, yung inisip ko talaga Sabado siya darating, pero Friday pala. Yung chinek ko lang sa kanya time. Sabi ni Miss, oh, 10:45 ng umaga. Akala ko talaga Sabado. Bukas na, guys. Kailangan kong linisin tong kwarto. Kailangan kong, oh my gosh, kailangan ko i-ready yung lahat. Kailangan ko i-ready. Oh my goodness, bukas na siya darating. Bukas na siya darating. Yung plano namin, Dan, meron na plano si Dan eh. Meron siyang, kasi mahilig siya magplano. Siya na yung nagplano ng mga gagawin namin ni Miss. Nagsimula yung plano niya Sabado. Tapos bukas pala siya darating. Sabi ko kay Dan, call me when you're free. Oh my God. Hi! Nako, wait. Maglinis lang ako, ha? Kasi pagdating, check natin yung... Oh, Diyos ko. Check natin yung ribs. Oh my gosh. Guys, I am on my way to Lyra's. I'll pick her up. Tapos punta tayo sa nail place. My gosh, nangarag ako. Nangarag ako. Buti sana kung hapon or gabi, umaga kasi yung ano niya, yung dating ni Miss. So, kailangan ko maglinis. Before ako umalis, before dumating si Dan, natapos ko malinis yung kwarto namin. Buti na lang nilinis ko yung ensuite. Kailan ko ba siya nilinis? Kahapon ata. Tapos, yeah, my gosh. Yung kailangan ko na lang linisin mamaya is yung lounge at saka yung ano, yung sa sala, kitchen. Yon, at saka itatago natin lahat ng puzzles kasi hindi na natin sila kailangan and meron tayong bisita. Nakakaloka talaga to. Tapos kailangan, may mga kailangan din akong bilhin. Plano pa naman sana namin ni Dan, bukas kami pupunta ng Kmart para bilhin yung mga ano ba, mga kailangan like yung sa banyo ni Miss, mga toothpaste, ganun. Pero meron naman ako. So after siguro ng pa-nails natin, pupunta tayo sa grocery kung may i-text si Dan na kailangan namin. Nahulog yung bag ko doon. Ako na talaga. Nahulog yung bag ko doon. Malayo pa naman to kay na Lyra. Yung car pala, update sa car, hindi pa siya na-fix kasi yung waiting time ng pinapaayusan namin ng sasakyan, yung doon talaga nagpapaayos lagi si Dan. Kasi pang ilang aksidente na to. Yung waiting time 3 weeks. Tapos sabi niya, kahit nasaan ka magpunta, talaga, mahaba talaga yung waiting time. So, buti naman lang, okay lang yung sasakyan. Like, nakaka-drive pa din siya. Yung lang is nabasag nga yung sa, diba? Sa, yung
Yung nabasag lang yung ano niya sa lights niya. Pero nag-on pa din naman yung lights sa gabi. Tas very drivable pa din naman ng car. So okay pa naman siya. Yun nga lang tsaka tingnan yung sa ano kabilang lights. Pero okay lang. I'll see you guys later pagdating natin kinalay. Nagmamadali ako pero chill lang ako. Hindi ako like, you know. Okay lang naman ako. Diyan ka na, Day? Okay, labas ako. See ya. Yeah, bye. Bye. When you're getting you home on a Thursday afternoon, thanks to Nissan Innovation that excites Woods. We're trying to make... Dito na ako sa labas ng bahay ni Lyra, mga kaibigan. Pa-nails kami. And then, yeah. Ano oras na ba? 5:35 pa ng hapon. Malamig ba? Medyo. Okay lang. Okay. I'm vlogging. You're vlogging! Hi! Yes. Everyone! Alam mo ba, di ba sabi ko si Miss darating sa Sabado? Bukas! Hala! Buti na lang tumawag siya kasi kung hindi, walang mag-pull pipick up sa kanya. Ako na talaga ang iniisip ko Sabado. This whole time, iniisip ko talaga Sabado. Di ba pag wala kang work, hindi mo naisip kung anong araw? Kaya nga, inisip eh. Hi guys. Ako naman yung holiday. Wala ka? Hindi ka nag-vlog? Pahinga ka? Ako naman yung mag-holiday nga. Ay, magpapahinga pala. Guys, andito kami sa bahay ni Lalay. Makikikain muna ako kasi si Dan kumain na. Yung ribs na niluto ko siya na kumain. Inubos niya ata. Beef ribs pala yung nabili niya. Di ba nakasanayan natin pork? Ay, Char, meron kang pork belly. Masarap Day. Ang sarap ng luto ni Pakita mo yung nails mo, Lai. Puti. Puti yung sa kanya. Sa akin parang bluish gray. Tapos, same actually yung ring finger ko sa last time. Sila yung nagputi siya. Nagputi ako. Kain kami guys ng kansi. Nagluto siya ng kansi kanina. Niinit na niya. Tapos mainit na yun. And then may ganito siya. Ay, kasi may bisita siya kanina. Yummers naman yan. Uy, swerte ko naman ngayon. Libre na pagkain ko. Ito yung dinner namin guys. Kansi ni Lyra. At saka yung dala ng bisita niya kanina. Pork belly. Sarap nito. Yummers. Sarap ng dinner ko, 'di ba? Kain tayo, guys. Kain. Bahay na ako, guys. Pinut away lang ni Dan yung mga pinamili kong drinks. Bumili ako ng soft drinks. Sabi ni Dan, bumili ka ng soft drinks kasi wala kaming drinks. Hindi kami nagsastock ng soft drinks, 'di ba? Bukas na nga darating si Miss. And kailangan din namin ito. Sabi ni Dan, really, Mickey Mouse. Naka-ano siya, naka-sale. Like 20% off, I think. And marami na din siya, 200. And yun lang ata yung binili ko. That's food from Lyra. Kansi. Pinadala ako ni Lyra ng kansi. Airwick. Vanilla. Yeah, that's what you will look for. Okay. Guys, natapos ko na linisin itong area na to. I will get rid of the puzzles. Not get rid, pero ilalagay ko sila sa mga boxes nila. So, yun yung gagawin natin. What are you doing, babe? Saving the mirror there. Nagtatago siya. Lagay natin sila sa mga box nila. Guys, natapos na kami maglinis. Ano na dinadan? Nalagyan na niya ng hangin yung airbed. Pero hindi pa niya nalagyan ng mga sheets. Pero madali lang naman yan bukas. Hindi naman matutulog agad si Miss pagdating niya. Pero that's it. Ready na yung bahay. Malinis na. At least nagawa natin pero late na guys. And yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys very soon. Good night guys. Bye. Be good. Bye. Mwah.